Hi guys! Bumili ako ng slime. Strawberry scented aroma of fresa sa Toy Kingdom. Let's check this out. Gusto ko lang kasi ito mga kinetic sand, yung mga clay, slime. Okay. Tapos kanina hindi ako makapili sa sa Toy Kingdom kung ano yung kukuhanin ko. Kasi sabi ko parang gusto ko lahat. Next time yung mga naman, yung mga Disney princesses. Kaso gusto ko din yung cars, kaso out of stock sila. Covid ka. Okay, so buksan lang natin ito. Ayan. Slime out. Marami siyang mga varieties, marami siyang chuva, pero ito isa sa mga nagustuhan ko lang. Wala lang. Gusto ko lang Pakin nyo. So, ayan. Amoy strawberry, pero parang amoy yung sa car freshener. Mag-hi ka pala. Yung special guest. Hello! Nagbubuo rin siya ng toy. So, okay. Tapos, meron siyang mga oh, sticky. Meron siyang parang yung mga nung bata ka. Parang pagka mga stationery chuva. Ito. Siya? Strawberry. Ooh, so gooey. Ang sticky. Ba't ganun? Ang sticky niya. Hindi siya yung normal slime na nabibili mong cheap ng bata ka. Yung tigta 10-15 pesos na slime na na yung maliliit. Tapos may mga mata or may paa or whatsoever sa loob. Na parang pag ginanon-ganon mo, malalaglag na sa kamay. This one is very sticky. And, mabango naman siya. Tingnan natin. Pero, ayan. Pero, once na mag-start ka na maglaro sa kanya, hindi na siya nagiging sticky na sticky. Ayun, sticky lapid. Yung pangalan ng dati. Oh, ayan o. Ooh. Tapos, kita niyo kung gaano ka. Next time, bibiling ko yung isang tub. Kaso medyo pricey Medyo mahal. Parang 1,000 something yun. Pero next time na yun. So far, so good naman. Gusto ko to. Gusto ko lang facial. Parang may ka. Kita mo how stretchy. Para kang may aloe vera. Hindi siya ganun ka yung sounds niya. Pang ASMR, hindi. Ayun lang. So, good find. Alright. Bye!